morning, mommies and daddies. Ayan, pasukan na naman, pabago-bago na naman ang panahon. Tapos yung kids natin sa school, hawa-hawa na naman yan sila ng mga sakit. Tas alam niyo yung gagaling, tas babalik na naman, walang katapusang gamutan. So ito ang solution ko. We've been doing this since 2023. Alam niyo naman, napakamahal ng gamot. Lalo na yung mga antibiotic. Tapos gagaling sila, then babalik na naman. Edi panibagong antibiotic na naman yun. So ang kakailanganin natin ay dalawa lang. Honey and calamansi. Yan lang. So hiwa lang tayo ng mga 3 to 4 na calamansi. Basta, first signs na magkakaubo sila or magkakasipon, gawa na tayo agad nito. So ano ba ang benefits ng calamansi? Antioxidant, anti-inflammatory, packed with vitamin C that strengthens immune system and helps the body fight off infection and reduce the duration of colds, tsaka yung mga ubo. Tapos marami pang ibang benefits. So pagkatapos natin tanggalin yung mga buto, haluan na natin ng 1 kutsarang honey. Okay? So 1 kutsarang honey lang for every 3 or 4 na calamansi. Tapos, imimix natin yan. Okay? Basta, mix natin ng maigi. Tapos, yan ay ipapainom natin sa mga anak natin. Okay? This is going to be taken once a day or even 2 times a day. Let's do this for 5 to 7 days. Tapos, let me know how it goes for you. For your kids. Actually, sa totoo lang, hindi na ako bumibili ng cough syrup or antibiotic for the past 2 years. Kasi ito talaga ang effective sa family ko. Tapos natural pa siya. If it's really worse, then of course, you have to consult the pediatrician. So that's it. Wag lang natin haluan ng tubig or gagawin nating calamansi juice kasi para sa amin, talagang ito yung effective sa amin. Basta once a day for 5 to 7 days. Thank you for watching. Bye!